Bubuk mo eh. Oh! Susunod. Eh. Bisa dia. Magyon. Ano nag-iba susuka yun? Tumbuling. Pati garabang. Garabang data. Specialty from the house. Nag-iba susuka ta. First class na kumbada, di ba pa 8? Hindi natin yung paborito mo yan. Oh, kina. Panay. Subalang. Ata-atanan. Ako, nagdalak ka nga, baboy lang. Nakamit, ito yun na. Boss Nelson. Maui, Hawaii. Boss, ito kami. Wow. Palanit. Welcome, Palanit. Ata-atan. Ito na yung mga... Boss, tumira mo tayo, ata-atan. Tumira kayo, puso. Nay, apo. Ala, may pinagbabatis na yan. Umiwakan. Brigana, yung mga brigana tayo. Come, don't be shy. Come, don't be shy. Agos na ata-atan. Lukas na mo, bebegin. Okay, so puro ito, lalagpalat ko. Ito kami tigo ito, Barangay 9, dito Ilit, San Nicolas. Ayun, ito ata-ata da. Ngayon, may dumano rin eh. Ngayon mga kapalanit, may euro na, hindi stress ko lang. Para nagkadwamon? Yan ang road. Shoot pagdabes tigo man yun kay partner na ta. Kaya dandali naman na langalan. Problema ito. Narikaduan taon. Samsampin ito man, yung isa. Baby boy. Naglayin yung timing na. Baby boy, timing. Yan lang agad din. Yan pa lang mo, di kaya? Ata. Dalim na Dalim? Sa kanto mga lajay, kwa dyan ente libro na. Ay, siya mo? Yun Gusto mong tumamit ito ni Kwan. Baby boy timing ngayon. Kasi talamang lakaya. Adyo. Hindi iwain na eh. Busay iniwan mo ito dalim nan. Yun, busay naman dala. Ato. Dalim nan Tapos ikan na Libro. Libro. Ente, gini. Pagkamat lang imaw. Mana bu? Manakit mati ka na yung nakadaldalas na Kanuwa. Dahil sinamon. Aneh. Kaya pro na mo liplipatan na. Dito na eh. Wala mo na. Oh, kabila. Di apron na ko naman ah. Pro ni. Ako na ka doon. Ano maglagay mo yung bugbog na Bugbog mo Oh! Susunod. Apa? Hindi doon. Eh. Bisa dia. Magyon. Ada aprunan na, Apo, iparoy na aprunan. Don, di na. May na na. Dami na papait na kahit. Kameramen lang ah. Kurang saya aprunan yung gawin mo Kurang? Ano nag-iba susuka yun? Tumbuling. Pati garabang. Garabang data. Specialty from the house. Nag-iba susuka ta. Suka dito. Unlock na. Nag-iba sa inyo. Kunay. Nalalaman mo na ano may dala timplanan. Ayan ta. Ano pang damang? Ning.
kapis ni Baby Boy. May kapit. Kung na yun. Nag-imas ba? 5 na. Ang galing. Ano naman? First class na kumbada. Di ba pa 8? Sige natin yung paborito mo yan. Oh, kina. Panay. Subalang, subalang. Darukap na ano. Ayan. Oo, wala. May ganun, may ganun, may ganun. May pumilit na eh. Yan. Tapos sumamping na talaga ya. Siyam kumampay. Tumalin. Ate-ate manin eh. Hindi Ramon, nga talaga. Hindi masaya ba? Luto nga ba sa'yo? May kapis man eh. Dali lang. Oo, ito may timing lang yan, ito may timing. Ang daya. Seriously. Cheers, peda. Ata. Ay, dagsigil din eh. Ano ka na? Din eh. Ata. Hindi, adat na. Ay. Sili na na. Panay na eh. Nagawawanta man yan. Kagasag namin siguro din eh. Chili na eh. Chili. Hindi, tama kita kayo rata. Tama ka din. Tingnan na. Mukha tayo. May chili na yan. Lapto. May lagyan, sumamit. Bumait. Oh. Lasang na siya. Kiro siya.